Hello, kamusta? Medyo matagal din ako hindi nakapag-upload ng review video dito sa channel. Kaya ito ang una kong review video para sa taon na ito. Ito nga palang Asus i305 Pro Wireless Gaming Mouse. Pero konting kwento lang muna. Ibibigay ko talaga to sa girlfriend ko kasi bumili siya ng bago niyang laptop para sa work from home niya. Sabi ko sa kanya dapat wireless gaming mouse na yung gamitin niya para walang sagabal at napupulupot na cable at yung mukhang low input lag. Total binigyan niya naman ako ng Asus wireless mechanical keyboard nung birthday ko. Bibigyan ko naman ngayon siya ng wireless gaming mouse para patas. Pero syempre bago ko ibigay sa kanya to, i-review ko muna para may bago naman akong content dito sa channel. At bago ko ituloy ang review, let's roll the intro first. Nabili ko nga pala tong mouse sa presyong 1,330 pesos sa Lazada. Syempre sa halagang 1,330 pesos, yung iba ay mapapaisip na too good to be true ito para maging legit wireless gaming mouse. Pero sa ngayon pa lang masasabi ko na sulit at mura siya para sa isang wireless gaming mouse. Tapos may extra features pa kung ikukumpara sa ibang mas mamahalin at kilalang brands na gaming mouse. Unahin natin ang technical specifications nitong mouse. Ito ay may connection na USB Type-C kapag wired at 2.4G kapag wireless. Ito ay may length na 125mm, width na 64mm, at height na 40mm. Meron daw itong PAW338 optical sensor, tapos naging PWM3338 naman sa bandang baba. Hinanap ko sa Google tong PMW338 no, pero wala akong nakitang ganitong sensor ng PixArt sa website nila. At wala din ako nakitang kaparehong sensor na mula sa ibang brand ng mouse. Sa switch naman, hindi ko alam kung bakit Huyu switch yung nakalagay dito. Pero ang switch nito ay Huano Blue Shell with blue point na meron din namang 50 million clicks or button life. Nakita ko yun sa isang mouse teardown video at nabasa ko rin sa isang thread. Ang timbang naman nito ay 111 grams kapag wireless at nagiging 116 kapag kinabitan ng wire. Meron din itong a total of 8 keys or buttons na pwede mo i-customize at levels of DPI mula 100 hanggang 16,000 na pwede mo ring i-customize gamit ang kanyang downloadable specialized software. Ito ang battery life LED indicators niya na misleading. Sasabihin ko kung bakit mamaya. Meron itong wireless distance na 10 meters daw. Pero nung sinubukan ko tong sa akin, umabot lang ng hanggang 7 meters ang pinakamalayo para magamit ng maayos. At syempre hindi rin papahuli ang pampailaw o RGB lighting na pwede mo din baguhin gamit ang software. Sa ilalim naman ng mouse may kita ang dalawang piraso ng mouse skates, ang lalagyanan ng USB wireless dongle, at ang wired or off, wireless or on, or RGB mode switch. Okay, tapos na tayo sa technical specifications. Tumako naman tayo sa review or sa mga masasabi ko tungkol sa mouse na to. Merong ambidextrous design ng mouse na ito. Halos kapareho na nga din niya yung hugis ng Logitech G Pro Wireless. Na iba lang talaga yung design at placement ng buttons at LEDs. Pero mas magaan pa din yung Logitech G Pro Wireless na may bigat na 80 grams lang. Para magkaroon lang kayo ng idea, 18.5 cm ang haba ng kamay ko mula sa tip ng middle finger hanggang sa pulso or wrist. Okay naman yung design niya na mukhang Logitech G Pro Wireless para sa kamay ko. Solid and durable din naman yung feel kapag hinahawakan ko. Medyo mahaba lang ng konti kung ikukumpara sa mga mice or mouse na ginagamit ko dito sa bahay. Pero sakto pa din naman para sa fingertip grip style ng paggamit ko ng mouse. Walang discomfort sa kamay ko ang shape nitong mouse. Maliban lang talaga sa weight nito na parang nagwe-weightlifting yung wrist at kamay ko lalo na kapag naglalaro. Pero mamaya ko natatalakayin yung tungkol sa weight nitong mouse. Ipapakita ko lang muna sa inyo ang size comparison nitong Asus sa dalawa kong mouse. Meron akong Logitech G102 aka mouse ng bayan na ginagamit ko sa trabaho. At ang main mouse ko na lightweight honeycomb shell na Cooler Master MM711. Kaya ako ipinakita ang comparison ay para magkaroon lang ng idea yung mga may balak bumili nitong mouse kung manggagaling sila sa maliliit or magagaang gaming mouse tulad ng mga naikumpara. Ang primary buttons nito or itong left and right ay tulad nga ng nasabi ko kanina, merong Huano blue switch with blue dot na nagustuhan ko talaga. Mas tactile yung feel at tunog nito kung ikukumpara sa Omron switch nitong G102 at Japanese Huano blue switch with white dot nitong MM711. Nga pala, hindi ito yung original switch nitong MM711 ko. Omron din yung original switch nito. Pinalitan ko na kasi nagdo-double click siya after 3 months ata. Mas matigas din ng kaunti yung switch nitong Asus kung ikukumpara sa dalawa. Pero para sa akin ayos lang, mas gusto ko pa nga eh. Baka kasi sa ibang players na maselan sa actuation ay baka hindi nila magustuhan nito kasi may mga gamers na naghahanap ng low actuation para sa spam clicks. Meron din kaunting jiggle yung left and right buttons kung sasadyain mong ugain pero I doubt na mapapansin mo pa ito habang ginagamit.
Ang side and DPI buttons naman ay hindi gaanong tactile. Pero ayos lang naman kasi hindi ko naman sila masyadong ginagamit. Ito naman ang sound test nitong mga mouse buttons. Sa skates naman, smooth yung pag-slide ng mouse sa mousepad ko horizontally at may counting gas pang vertically. Medyo manipis yung skates ng mouse kung ikukumpara sa MM711. Pero overall, wala namang problema na pwede maka-apekto sa paggamit. Sa weight naman po na 111 grams ay masabi kong medyo mabigat po itong mouse, lalo na para sa isang wireless. Yung MM711 na main mouse ko ay may timbang lang na 60 grams na halos kalahati na ng timbang nitong Ajas. Awkward sa unang paggamit dahil hindi sanay yung kamay ko sa mabigat na mouse. Noong una alanganin pa kung gaano kalakas na pwersa yung kailangan kong gamitin para mailipat yung cursor sa isang posisyon ng sakto. May kaunting difficulty din sa flick shots lalo na kapag inaangat ko yung mouse para mas mabilis yung screen panning sa nilalaro ko. Yung pag-angat ko ng mouse ay hindi kasing taas at effortless kung ikukumpara sa paggamit ng MM711. At syempre dahil mabigat nga ito, mas ramdam ko ang muscle stress or tension sa wrist or pulso dahil kailangan ng extra effort para maigalaw ko ang mouse. Yung wrist ko lang din kasi ang gumagalaw para isweep yung mouse. Kasi di ba yung iba, yung buong bisig ang ginagamit nila para maigalaw yung mouse at yung iba naman ay braso lang. Pakiramdam ko nga mas malaki na yung kanang pulso ko kaysa sa kaliwa eh. Pero kidding aside, ayun nga may kabigatan talaga itong mouse. Yung accuracy sa paggalaw ng mouse ay nakadepende din naman sa muscle memory ng kamay ko. Pero nung sabihin na nating isang oras na ako naglalaro ng Aim Labs, unti-unti ko na din namang nakakabisa yung tamang force at movement para maigalaw ko yung cursor with pinpoint accuracy. Pero nandun pa din yung awareness ko sa bigat ng Aegis mouse. At once na nag-switch naman ako sa MM711 ko, kasi kino-compare ko silang dalawa para sa review eh. Parang nagtanggal ng weighted clothing yung kamay ko. Yung parang si Goku na nagtanggal ng damit nung nasa tournament. Yun parang mouse shell na lang nung MM711 yung hawak ko at wala nang laman sa loob. Speaking of accuracy, virtually no delay kahit naka-wireless mode pa. Nung nagpaplano pa lang ako bumili nito, skeptic ako nun kasi nga mura lang at baka may drawback sa input lag. Pero ito nung tinetest ko na, masasabi kong pwedeng pwede sa gamers kahit na competitive shooter game pa ang nilalaro mo. Wala din ako nakitang difference sa delay between wired and wireless mode nito. Ito ang slow-mo clips na nasa 960 frames per second. Pocophone F1 ang gamit ko dito para ma-capture itong footage. Mapapansin sabay na sabay ang paggalaw ng cursor sa mouse. Mapapansin din na walang pinagkaiba ang delay ng wired at wireless mode. Wala din ako nakita or naramdaman na delay sa pagpindot ng mouse. Pero for sure kapag ginamitan mo to ng yung camera na pang slow-mo talaga, may makikita ka pa rin dahil imposibleng walang input lag ito. Sa wired mode naman, siguro ang purpose na lang talaga nito ay para i-charge yung mouse. Stiff din kasi yung cable nito, humahampas siya kung saan saan. Hindi tulad nitong MM711 ko na malambot. Meron din itong 1000Hz na polling rate or katumbas na 1 ms response time. Kapag ikinumpara mo ang 125Hz polling rate sa 1000Hz polling rate, ay makikitang medyo jittery ang motion ng cursor sa 125Hz. Pero sa 500 at 1000Hz naman ay halos hindi na din noticeable ang difference ng dalawa. Pero syempre 1000Hz pa rin ang gamit ko. Sunod naman ang specialized software nitong mouse. Yung link ay ilalagay ko na lang po sa description para ma-download nyo. Sa main tab ng software ay may kita ang key settings na pwede mong pagbali-baligtarin or palitan ng assignment ng bawat buttons. Nandito din ang polling rate na binanggit ko kanina at ang battery life meter. Sa advanced naman may kita ang DPI na pwede ulit i-customize mula 100 hanggang 16,000. Pwede ding bawasan ang bilang ng DPI settings. Kailangan mo lang i-uncheck muna ang nasa pinakababa para ma-disable mo yung DPI pataas. Pwede mo din baguhin ang kulay ng mouse wheel depende sa kung anong color ang naka-assign sa bawat DPI na pinili mo. Meron din color effects ang mouse wheel na steady, respiration or breathing, at off mode.
Makikita din dito ang sensitivity, scrolling speed, at double-click speed settings. Ito namang improved pointer precision ay katumbas ng enhanced pointer precision sa Windows mouse settings. Ang ginagawa nito ay naglalagay ng acceleration sa movement ng mouse. Ang pwede mangyari dito ay mas prone sa inaccuracy ang pagtutok mo ng cursor sa isang object or location dahil sa acceleration. Best choice pa din sa akin ang disabled para sa raw mouse input at para na din sa muscle memory ng kamay. Para sa mga hindi pa nakakaalam, dito lang po makikita yung enhanced pointer precision. Sa mouse, additional mouse options, pointer options. Meron ding macro assignments tab, and the last but not the least, ang RGB lighting para sa Aegis logo na merong steady, breathing, color cycle, at off modes. Sa battery life naman nitong mouse, on paper, meron itong 36 hours of battery life kapag naka-on ang lighting. Pero nung ginagamit ko to habang ini-edit ko tong video, siguro 4 to 5 hours bago mabawasan ng 10% sa battery life. Pero sa first impression ko, mukha namang matagal itong ma-fully drain. Lalo na siguro kung naka-off ang mga backlight nito. Medyo misleading din itong battery life LED indicator niya. Kasi 'di ba kung 4 bars ito, dapat kapag nasa 75% na, tsaka lang siya magiging 3 red bars. Tapos kung 50% ay 2 red bars naman. Pero ang nangyari kasi, 90% pa lang ay nasa 3 red bars na agad itong indicator. At nung medyo tumagal sa 70% ay naging 2 red bars naman. Pero ayun, sinabi ko lang naman, hindi din naman big deal to para sa akin kasi may life meter naman ng software nito. Para sa aking final remarks, masasabi kong competitive ito, hindi lang dahil sa mababang presyo, pero pati na rin sa mga features na meron ito. Merong well-built at ambidextrous design na komportable sa kamay ko. Pasok din to sa 3 grip types na fingertip grip, claw grip, at lalong-lalo na sa palm grip. Mukhang fit na fit ito sa mga palm grip users. Pero para sa akin na fingertip grip user at sa size ng kamay ko na 18.5 cm, medyo mahaba na kaunti itong mouse. Kaunti lang naman na hindi nakakasagabal sa paggamit ko. Nagustuhan ko din yung tactile feel ng Huano Blue Shell with blue dot nitong mouse. Mas gusto ko kaysa sa gamit kong Huano Blue Shell with white dot. Isa pa sa mga nagustuhan ko ay ang virtually no input delay kahit na naka-wireless mode pa. Pasok na pasok para sa mga gamers kahit competitive player pa. Ikinumpara ko din talagang wired at wireless mode nito habang naglalaro ng Aimlabs. At wala akong nakitang disadvantage sa paggamit ng wireless mode. Kaso nga lang, drawback talaga niya yung bigat niya para sa akin. Nakakangalay lalo na nung una kong gamit. May konting struggle sa pag-angat ng mouse dahil nga kailangan ng extra effort. At pansin ko din yung nakakaalangan gamitin or awkward gamitin sa flick shots. Pero gaya nga na sinabi ko, opinion ko lang naman yan sa paggamit dahil nga sanay ako sa lightweight mouse. Habang tumatagal naman nasasanay din ako sa bigat nito. So ayun, kung naghahanap ka ng budget wireless gaming mouse or di kaya gusto mong bumili ng bagong mouse with no perceivable delay para sa trabaho mo, ay isama mo na to sa listahan ng mga pinagpipilian mo. Worth it para sa presyo at kung napahanga ako nito, for sure kayo din. At dito na po nagtatapos ang aking video. Salamat po. Kung nagustuhan niyo po ang video, please give it a thumbs up. Kung hindi naman, then thumbs down. Kung may gusto po kayo itanong or sabihin, please leave a comment.